Sana pagkatapos ng halalan, tapusin na rin po yung mga hidwaan, alitan, tampuhan, at umpisa na po natin ang bagong umaga, ang bagong buhay ng may pagkakaisa at pagtutulungan po. Kaya welcome back mga kachapsays to my YouTube channel, and for today's video, pupunta po tayo ngayon sa buboto po tayo ngayon. Maaga po tayong buboto. So ayun, araw po ngayon ng election at papunta na po ako sa school para bumoto. Ayan. Nanay baligya. Hi. Ayan mga kachapsay, papunta na kami sa school at kasama ko yung aking nanay. Buboto na po kami ngayon. Maaga po kami kasi mahirap na po kapag inabutan ng tanghali. Mainit po yung panahon. Sino na yung president? Si Bongbong o si Manny Pacquiao? Hindi nakaimik. Kalyodi siguro to. May nining, Manny Pacquiao kita. Oh. Ayan. Ito pa yung tikang. Ayan yung mga boboto. Aba, may mas maaga pa pala sa amin. Kala ko kami ng pinakamaaga. Yay. Ako, dito na siguro natulog ang mga to. Hello mga kachapsay. Ayan. Mag-hi naman kayo dyan. Hi. Insi. Hala, bawal ka. Bawal ka miskip. Tara, lapitan natin yung mga nakapila dito. Ay, ito pala yung ungaban dito sa amin. Ito yung mga supporter ni Kalyodi. Ito Manny Pacquiao to eh. Hello mga kachapsay, andito maayos yung pila ng mga boboto. Ayan. Tama gad unaw ng senior. Nasan burod kay di nga ni maray kam kamo magkuan, magburod kamo senior. Para kamo hiuna. Basta, kasi ka paglabay talaga naman sa ibalay, nagkakanta ka, giniginaw ako. LOL! Giniginaw ako. Ayan mga kachapsay, sila yung nakapila dito sa umaasa sila na makakaboto sila. Alas 8 pa lang. Ito, unang tuktugaok ng manok. Ito mga kachapsay ko, luhaan. Alas 2 pa lang nandito na to. Ito yung tinatawag na nagkaraba. Mga kachapsay, ang tagal lang nasa loob. Ginkabag siguro. Oo, maoga dito dapat. Mintras yung kakabag ka. Naungod-lugod itong pagbilis. Ano yung mga kamay? BBM tayo. Pero pag may lokaw, Lenarapredo tayo. Tingin ka, oh, naka-record ka. Kayo di ka pala. Sir, tama na. Pagay ka. Jessica, si Payudulo na kay senior. Sa 63. Ikaw, 23 ka pala. 40 na yung diferensya. Barinig kita sa mukha eh.
Sarah. Ang bako, Jessica, sa payo dulo na kay Sin niya. Kay Sin, kay 323, ang bako, ba ito makausog pa mang kuno. Oh, Jessica. Ya, dinaliwat, Lisa, buat dong. Si, mamay ka dididikangon. Jessica, doha na nga senior. Okay, lalo ko dito. Pwede kami di magsampol. Dir kay palusuton ka nga ni sito kadi masalat sito na pati ang asawa kay nasusuliwat sa in. Ayat. Kanya na si suso. Ata. Barang sakit tutura. Sige. Padaanin ninyo ang magbibigay sa atin ng kalayaan. Wala na rin yung mga susi. Kaya gidam yung padla. Gaya kasi makabre. Ayan, sa wakas mga kachapsoy, bubuksan yung isa pang room para doon makapagtambay yung mga buboto para hindi masyadong mainitan. O ayan, nandito na yung mga mamurutos. Yan si Sarah. Pero hindi yan balabagan. Ano yan? Sarah balbagan. Tatlo na ang anak niyan. Yung pangatlo, ano pa lang, didirigan pa lang. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ayan na yung ebidensya, oh. Ayan na, oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan, oh. Pati din yung ungaban, mayroon na, oh. Yan. Yan na ang palatandaan na legit na kami. Huwag ka sa akin mag-alaala, nandito na ako, oh. Hoy. Huwag ka sa akin mag-alaala, nandito na, oh. Ayan na. Burod, huwag ka na mag-alaala, doon ka na sa unahan. Sige, oo. Dito ang paglabing-labing. Ayun mga kachapsoy, ang dami ditong umaasa na sana makabuto na. Lalo na ito, ho. Ate Minas, mag-hi ka kay Kuya Ronil. Ano mo siya, shout out. Oh, shout out to kay Kuya Ronil, nandito na sa Ate Minas. Ito yung paralan na gusto namin ihingi sa'yo ng Tulong. Lalo na sa akin. Magkulit ka na. Pader. Yan. Doon mismo. Uy, Nonoy, ikaw man pag-hi kay uncle mo. Nonoy, ho, alam na agad. Oh, si Nonoy daw, hindi pa yan na-releasean. Ayan, dito yung aming school. Ayan, dito kami nakapila, oh. Sa may mga mabubuting kalooban dyan, pwede po kayo mag-donate ng kung ano-ano. Ayan. Ayan sila nakapila. Shoutout sa'yo, Kuya Ronil. Galit. Kalamara, Mati Minas. Una nga tuktugaok san manok. Nakanhinaak. Senior ba na, Frida? Senior? Ngadto na, sa unahan. Tuloy-tuloy ang ligaya pag senior. Pag senior, tuloy-tuloy ang ligaya sa hirap at ginhawa. Ngadto na, pag senior, hi. Mag-hi ka naman sa mga aki mo sa ibang bansa. O Arnold, nandito ang mama mo. Ayan. Diyan ako nung sa unahan, mga magmarana. Ayan, ang mga magturtagulo sa langat ng banda. Ang mga magmaraini didi, sira-sira. Yan. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, dahil tapos na akong bumoto at dito din ako nagtuturo sa school na ito. Diligan ko muna yung mga halaman ko dito. Yan. Ayan mga katsapsoy, kaisa po ako sa milyon-milyong Pilipinong nananalangin ng isang malinis at mapayapang eleksyon. At sana po anuman po yung lumabas na resulta, galangin po natin ito at makipagtulungan po tayo sa pamahalaan para po mapabuti hindi lang ating sarili, ang ating bayan sa kabuuan. Bagaman po magkaiba-iba po yung ating mga pinaniniwalaan at pinapanigang mga politiko, alam ko naman po na isa po yung mga hangarin natin ang mapabuti po ang ating bansa. Kaya naman po sana pagkatapos ng halalan, tapusin na rin po yung mga hidwaan, alitan, tampuhan
At umpisa na po natin ang bagong umaga, ang bagong buhay ng may pagkakaisa at pagtutulungan po. Ayan, mga kachapsoy. O diba, napaseryoso tuloy ako. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ayan, yung mga nakapila dito, sila yung mga magmara. Ayan oh. Mga mamara na yan. Ikaw, mamara ka na nini. Di ba senior citizen? Ikaw, Arnel. Maray. Ba't talaga? Hello mga kachapsoy. Sila yung mga Kami sa sa barang. kay magsaysay. Yan. Sila po yung mga magmara dito sa barangay Magsaysay. Na ano ka, mamara o mahulos? Nasulos pa. Dihan ka. Tara. Ikaw, mamara ka na. Ayan. Pauwi na kami ng aking pinsan. Ayan. Hindi pa siya mamara. Ipakita mo yung yung ebidensya mo na nakabutos ka na. Yan. Sa tumarag ko mo pinalagay. Ano ba yan? Hi. Mamara ka na. Hi. Hi. Mamara ka na? Ano mga tinitinda mo? Halo-halo, almusal, pansit, o marasa pansit, sir. Grabe. Sige. Wala pa yung sura. Pota nga pansit ka di. LOL! Na itong bihon? Potangin mo ako. Wala pa na yan. O sige. Kanan 20 mil. Magkano ba dumating? Ang isa. 15 lang metros. Sige, isang metros lang. Tag 15 metros. Ay, pansit, 15 metros. Ayan, tapos na kaming bumoto. At ito yung pahalipay sa amin. Premyo pansit.